Hello guys! So, ang gagawin ko ngayon is mag-claim na ako ng aking SLP token. So, yan. Ang nakuha kong SLP sa loob ng 15 days, 2468, nag-start kami nung June 16. Tapos ngayong June 30. So, ito yung mag-claim ko dito sa game. So, ito yung game. Nandito yung aking token, SLP, na nakukuha siya dito sa daily quest. At saka dito sa adventure. 100 na SLP sa adventure. Tapos, 50 SLP sa daily quest. So, total of 150. Yung iba lagpas kasi nakaka-earn din sila dito sa arena. So, yun, punta na tayo dun sa ating pinaka-account kung saan ako mag-claim ng token. Ipindutin ko lang itong claim tokens. Yan, claim. I-claim ko na. So, 2288 lang ang aking maki-claim. Kasi yung pang ngayon ata hindi na siguro nakasam. Bali yung 14 days lang yung nakasam. So, ito, claim SLP. Claim SLP now. Tignan natin sa ating kung okay na ba. Punta na tayo dito sa ating Ronin wallet and then i-confirm natin yung transaction. So, ayun, nandito na sa ating account yung SLP na na-withdraw natin. That's SLP yan. Susunod naman dyan, i-withdraw na natin siya. Kailangan laging dadaan dito sa bridge. Hindi pwedeng naka-direct siya sa MetaMask. Dapat dumaan lagi sa ating bridge. Yan. Withdraw. Kunin lang natin yung ating ito. Balik tayo dito. Balik tayo dito. I-paste lang natin yung ating then asset. Hanapin natin SLP. So, makikita dito yung available nating SLP kung magkano. So, 2468 ang ating available na SLP. Kasi may balance pa na
Ang i-withdraw lang natin is yung nakuha natin. 2268 lang. Then next. Are you sure you want to withdraw? Confirm lang natin siya dito sa ating. Ayan. So, yan guys, nakalagay dito na kailangan natin i-confirm sa MetaMask. So, punta lang tayo dito sa ating MetaMask. So, ito, bali yung transaction niya is, gas fee is $4.79. So, confirm lang. So, okay na daw. Tingnan natin dito. So, yan. Makikita dito sa ating SLP. Wala na tayong SLP dito. Makikita nyo na dito niya yung SLP. Yan. Tapos punta tayo sa ating Binance kasi doon tayo mag-withdraw. So, kukunin lang natin ang ating deposit as LP. Ilan natin yung wallet ng ating Binance. Tapos, punta tayo dito sa ating MetaMask. Yan, then send. Copy lang natin. Then next. Then confirm. So makita nyo yung gas fee yan. Abangan na lang natin sa ating Binance. So, ito na confirming na ang ating SLP. So, dito tayo sa SLP, sa Ethereum ang gagamitin natin. So, magbebenta tayo ng ating SLP. $1,756. Ay 531 na lang dito. 531.
ayun, nabenta na natin ang ating SLP. Makita nyo dito, wala na tayong SLP. So, punta na tayo sa ating wallet. So, ito na ang ating, nandito na sa ating Ethereum ang ating, na-convert na natin siya. So, $298 yung conversion niya sa peso. Yan. Tapos yan. Pagkatapos naman natin dito sa Binance, i-withdraw naman natin siya sa coins.ph. So, punta tayo sa coins.ph. So, makikita nyo dito yung Ethereum ko, wala naman laman. Yan, wala din laman niya. So, kunin lang natin ang ating Ethereum address dito. So, yan. Yan. Kakopy lang natin. Tapos, balik ulit tayo sa Binance. Ethereum, tapos withdrawal. Kakopy lang natin ang ating address. So, ayan. Withdraw. So, na may verification. Pagkatapos dyan, punta na tayo sa ating coins. Na lang natin ng ilang minuto kung para pumasok na. So, yan na guys. Na-convert na siya sa ating peso. So, 14,111 yung ano. So, pagkatapos yan, i-convert naman natin siya sa peso natin. Yan yung equivalent niya sa peso. Punta lang sa crypto. Then, convert. From Ethereum to PHP. 0. Convert all. Slide lang. Confirm. Okay. So, tingnan natin. So, dito, 0 na yung Ethereum natin. Then, punta na tayo sa ating PHP. So, ito na. 14,164. Yan na. So, galing sa coins.ph, i-withdraw naman natin siya sa ating gcash. So, tingnan muna natin ang ating gcash. Yan. So, as you can see, walang laman. 29 pesos lang. So, ito. Punta tayo dito sa cash out. Then, dito sa e-wallets. Gcash. Pwede din Paymaya. $14,100. And next, Gcash siya. Yun, okay na. Tingnan na natin sa ating Gcash. Daran, ito na ang ating sweldo ng ating Axie. Yay! Ayan na siya. So, 14 days. So, ang kinita namin is 14,100 dito sa ating Axie Infinity. So, yun lang guys. Sana may natutunan kayo dito kung paano mag-withdraw ng SLP papunta sa ating Gcash. Marami siyang dinadaanan na pagsubok, pero yan, worth it naman. So, yan. Thank you for watching. Bye-bye!